May pang pababa. Ha? Naghihintay tayo ngayon. So yung Mag-remote. mga na-traffic na rin yung mga paakyat. Dito pala kami sa Cubao. Palabas. O tingnan mo, traffic. Kaya may mga 5 star, mga Victory. Nandito pa. Uy, may MMD oh. O saglit, may MMD sa crossing mga tropa. May MMD sa crossing. May MMD oh. Nanguhuli. Nanguhuli, tatlo. Alright mga kamamaw, so nandito tayo ngayon sa I think this is Barangay Pangaskasan, Sual. So as you can see, ito lang isa sa mga madadaanan nyo, puro pine trees. Balis yun dito sa daan na to. So dito po yung daan papuntang Masamiri Beach, sa Bagbag Beach, yung sinasabi nilang Little na Batanes, which is doon tayo pupunta. So as you can see, makikita mga kamamaw, tignan nyo, maraming namamasyal dito. So mga bikers, mga riders, at siyempre yung mga pamilya. Perfect itong place na for outing. Pwede kayong mag picture. So yun guys. So maya puntahan na natin yung venue natin, which is yung Little Batanes, yung sa Bagbag Beach, sa Barangay Baybay Norte ng bayan ng Sual. So dito na tayo ngayon sa part pa rin siya ng Sual. So dito ngayon isang inihintuan ng mga turista, yung mga namamasyal sa Masamiri sa Bagbag Beach, itong Sual coal powered plant. Mga kamamaw, ang Pangasinan kasi is composed of coastal towns. Mag-start tayo sa San Fabian, Pangaldan, Dagupan, Binmalay, Lingayen, Sual. Ito na nga, nandun Sual na tayo ngayon. So makikita nyo dito, naka-stop over sila. Shoutout sa inyo yung mga naka-stop over. Yan. So, after ng Sual, Alaminos, Panda, Bulinaw, Agno, Dasol, Infanta. Tapos punta na tayo dun sa venue natin, sa Bagbag Beach, Little Batanes. So what's up mga kamamaw, nandito na tayo ngayon sa Bagbag Beach. Dito magpaparegister tayo ngayon. So makikita nyo ang daming mga riders ngayon, mga turista papasok, mamamasyal sa trending lang. So tara, paregister na tayo. Alright, so what's up mga kamamaw, dito na tayo ngayon sa Bagbag Beach, Little Batanes. Pahinga muna tayo saglit dito mga tropa. Sir, Shower out. TRJ Tubo Riders Group Pangasinan. So dito makikita mo, tingnan mo, makikita mo ang buong kabuuan ng Bagbag Beach, Bolo Beach. Ayun, Bolo Beach yan, Bolo Beach. Matatanaw mo na rin dito yung 100 Islands. Ayun, 100 Islands. So yan mga kamamaw, maghintay na lang tayo, maya punta na tayo doon. So bago ka makarating ng Little Batanes, tatawirin mo muna to. So medyo high tide siya ngayon, kaya mataas yung tubig. Nahirapan ng pala. Pero pag low tide siya, pwede mo siyang daanan. Kasi wala siyang tubig. Mas matarik na naman yung papunta doon sa kabila. So yun na, makikita mo na ngayon yung Little Batanes. Yun, doon tayo pupunta. So yun mga kamamaw, makikita nyo ngayon, papakyat na tayo ng Little Batanes, Bagbag Beach. So, makikita mo kung gaano kadali lang ang daan. So, alam mo na, natatawanan yung mga tao. Makamamaw pala to. Makamahaw talaga. Ay, shoutout pala kay Kevin Vista, TRG Chrome. Teo, next time dito ka. Dito ka lang, kami doon. Masili ka din. Hintayin nating makababala ng mga pababa para tayo ay tumaas. Right! Mga kamamaw, marami pang pababa. Naghihintay tayo ngayon. So, yung Mag-remote. mga na-traffic na rin yung mga paakyat. Dito pala kami sa Cubao.
O, tiyan na, traffic. Uy, may MMD oh. O, saglit, may MMD sa crossing, mga tropa. May MMD sa crossing. MMD oh. Mahuli. Mahuli, tatlo. Ang mahuli. So, as you can see here, sa makatuwid. May busita oh. Ah, si Colonel Busita! Nasaan? Nasaan? Ay, wala. Colonel Busita, shout out sa'yo. Okay, so pakyat na tayo guys. Naway pera tumba. Haan? Oh, yan no. Jordan, dyan ka lang muna. Saluhin mo ko. Oh, yun no. Makikita nyo kung ganun kahirap umakyat. Yan. Napakatarik. So may ibang tan pa doon, alternate. Pero kahit saan ka dumaan, matarik talaga. Ah sir, shout out. Shout out. Little Batanes, Bagbag Beach, Soal. Woo! Matarik, buwis buhay. Ayaw na ni ate, pero gusto pa yan. Shout out, Pouts Jerome. Ready ka na bang makita yung view? So ito na mga tropa. Yan. Shout out sa mga bikers. Woo! Yan ang view. So sa mga nagbabalak na mamasyal dito sa Bagbag Beach, make sure na mayroon kayong tsinelas dahil matarik ang mga dadaanan. Sulit. Alright, shoutout mga kamamaw, nandito tayo ngayon sa Little Batanes, Bagbag Beach. This is located sa bayan ng Sual, Pangasinan. Grabe yung view, kung titignan mo doon, makikita mo Bagbag Beach, Polo Beach, tapos masisilayan mo na dito yung 100 Islands. Kitang-kita mo na, makikita mo yung view. So alam nyo ba, ang tinawag itong Bagbag Beach, tinawag itong Bagbag Beach. Alam nyo ba na ang dagat na ito ay karugtong ng isang dagat na kabila. Alright mga kamamaw, so ito si Chester Masigla nga pala. Mata dito na natatapos yung vlog natin. So please like, subscribe and share. Chess TV mga kamamaw.